Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kababayan, at mga kapatid. Kamakailan uh, po nabasa po natin ang uh, pahayag ni Senador Kiko Pangilinan kung saan kanya pong inaatake kanya pong inaatake eh, ang di umano uh, ang pag-iisyo ni Pangulong Duterte ng isang executive order kung saan binabaan nito ang taripa ng imported rice sapagkat ayon kay uh, Senador Kiko Pangilinan, babaha po ang imported rice sa market. Bababa ba ang presyo sa makatawid yung ating uh, domestic rice ay hindi po mabibili. At dahil dito, mapapatay po ang industriya ng bigas sa Pilipinas kawawa naman po ang mga magsasaka ng palay kaya nananawagan po si Kiko Pangilinan at ang kanyang makasamahan sa Senado na recall ang executive order na nabanggit dahil sabi nga niya kung ito ay magpapatuloy sigurado po na ang ating mga magsasaka ay uh, maghihirap sapagkat mas mura ang bigas sa merkado galing po sa ibang bansa dahil binabaan ng gobyerno ang taripa o yung imported tax import importation tax pagpasok po sa custom ngayon ano po ba ang paninindigan po natin sa isyong ito well uh, sa atin pong paniniwala mga kaibigan mga kapatid at mga kababayan hindi po totoo ang sinasabi ni Keiko Pangilinan. Bakit po? Sapagkat unang-una po dyan, ang makikinabang po sa murang bigas, regardless of its source, whether imported or domestic, ang makikinabang po definitely ayang ang consumers, ang end users po. Itong mga tao na bumibili ng bigas para makakain ng mas mura hanggat maaari. So, sa dami po ng mga Pilipinong naghihirap na hindi magsasaka o kahit magsasaka man yan sapagkat kahit magsasaka ng palay, bumibili din po ng bigas. So kung mura po ang bigas, sapagkat bumaba sa merkado ang imported rice, by the dictate of the supply and demand, law of supply and demand, so the Filipino masses, the poorest of the poor, will be able to avail the lowest price of rice as can be possible. Sa makatwid po, dito pa lamang, malaki na po, malaking tulong na po sa sambayanan kung makakapagbigay po tayo ng murang bigas regardless of the source whether it is imported or domestic, ang mahalaga po, mura ang mabibili na bigas sapagkat marami pong su supply galing sa ibang bansa. So, yan po ang unang pakinabang at napakalaking pakinabang para sa sambayan ng Pilipino. Ngayon, sa issue po na mamamatay ang industriya ng bigas sa bansa natin. Well, uh, sa totoo po, yung domestic rice mahal kung ikukumpara sa imported price. Pero ang nakikinabang po sa mahal na presyo ng uh, domestic rice ay hindi po ang mga farmers, hindi po ang magsasaka ang nakikinabang dyan. Bakit po? Sapagkat meron po tayong kartil ng bigas. Kumbaga sindikato po ito ng mga negosyante na karamihan din naman ay Chinese, paano po nila ginagawa? Ang Chinese po, o itong cartel na ito, nagdidikta kung magkano ang presyo ng kanilang bibilhin na palay. At sinusigurado po nila na murang-mura ang bili nila. Nakapagtinuos po ang ginastos ng farmers sa land preparation, sa abono. Sa kanilang utang po. Pagtinuos po yan. halos wala na pong kinita. Hindi lang halos, wala na pong kinita ang magsasaka. Kaya pagkatapos pa lamang ng anihan, bibili na po sila ng bigas, ng commercial rice. Bakit wala pong natitira sa kanila ng bigas sapagkat kulang pa ang kanilang palay na pambayad sa kanilang utang. So, the cartel, bibilhin po ang palay, ang sa presyong panapat lang sa pambayad utang ng magsasaka. Sa makatwid, naghihirap po ang magsasaka. Kapag binigas na ang palay, ginawang bigas ng mga kartel na ito, ibibinta e po nila ang bigas sa napakapamahal na presyo. At kung walang imported rice sa merkado, wala po silang kalaban. Kaya kahit gaano kamahal ang binta ng kartel ng kanilang bigas sa merkado, napipilitan po ang sambayan ng Pilipino na bumili. Dahil wala naman pong available na ibang bigas kung hindi itong mga domestic rice na mahal po ang binta. So, sino po ang nakikinabang sa industriya ng bigas? Ito pong mga kartel. Ito po ang mga kartel. At lalo pong napakalaki ng kanilang pakinabang. Kung wala pong imported rice sapagkat wala silang kalaban. So, they can dictate the price. So, itong sinasabi po ni Senador Pangilinan, it is not for the advantage of the farming or of the farmers. Advantage po yan sa mga cartel nagmamanipulate ng presyo ng bigas at palay. To the prejudice of the consumers, both farmers, the planters of rice, and ito po nasa itong end users na mga Pinoy. So, hindi po totoo ang sinasabi ni Senador Pangilinan. What Senator Pangilinan is protecting is the interest of the cartel, not of the farmers. Kaya po, para mabalance, makounter po ito. Kailangan po maraming imported rice na galing sa ibang bansa. Kailangan bumaha ang supply ng bigas sa merkado. Regardless of the source. Sapagkat kapag nagsubra ng supply ng bigas sa merkado, definitely bababa ang presyo ng bigas. Lalo na po kung mababa ang taripa. So, ibig po sabihin, magiging mura ang bintahan ng bigas dahil mababa ang buhis na binabayaran ng mga importers. Ngayon, ang sinasabi po ni Keiko Pangilinan, ang makikinabang dito po yung mga importers ng rice. Hindi po totoo yan. Bakit? Sapagkat kapag maraming bigas, there are more supplies, overflowing supplies, by the law of, of supply and demand, automatic, bababa, ibababa po yan ng mga importers. Dahil hindi po mabibili kung mamahala nila. Bakit? Marami pong supply kaysa demand. Pangalawa po, the uh, government under its police power can dictate a selling price. So, the government can limit the price kahit gustong taasan niya ng importer, hindi rin po maaari sapagkat monitor dyan. Magkano ang pagkakuha sa abroad, magkano ang transport cost, at mababa naman ang ganilang taxes. So, malilimitahan po ng gobyerno ang presyo hindi po katulad na kung wala tayong imported rice, ang cartel magdedikta ng presyo at hindi po makakapagdikta ang government sapagkat hindi naman nila mamomonitor kung magkano talaga ang ginastos nitong mga cartel na to. Magkano talaga ang bili ng palay, magkano yung gastos sa mailing, sa transport. Secondly, pag ini, pwede pong makalika ng artificial shortage. Itong mga cartel tumikita-perda na mayroong shortage at sapagkat kukunti ang supply, marami ang demand. So, mataas po. May bibinta nila ng mataas. Kahit po yan, may ceiling price ang gobyerno. Dahil kulang ang supply. Ang customers, patago yan. Bibilihin kahit mataas kung mayroon din lang silang pambili. So, kawawa po yung marami na walang pambili. Magugutong po. Kaya tama po itong alternative na ito na kailangan. Let the imported rice at the lowest price possible come into the market para po makatulong sa mga kababayan natin na naghihirap ngunit nangangailangan ng bigas para makasurvive. Ang sinasabi po ni Keiko Pangilinan, malaki pong kabawasan sa buhis sa pera na papasok sa gobyerno kapag uh, ay dahil sa mababang tarifa. Well, yung pagbababa ng tarifa that will be in effect a government subsidy contribution ng gobyerno para magkaroon ng murang bigas sa merkado so putoong mawawalan po ng kita o mababawasan ang kita but it is just the same because the lost income in terms of lower tariff will be in effect a government subsidy to this imported rice so that the same can be availed of by the end users at the lowest price possible kasi kung tataasan mo po ang kuta niyan kumita ang gobyerno babawi din po ng mga importer sa pamamagitan ng presyo ng bigas. Kaya magiging mahal o magiging unaffordable pa rin ang bigas dahil mataas ang taripa, malaki ang ginastos ng importer, ipapatong pa rin niya po, ipapatong niya yan sa presyo ng bigas. So, tamang-tama po itong direksyon ng uh, Duterte administration. Lalong-lalo na po sa panahon ng pandemya. Alam naman po natin na ang mga Pilipino, lalo na yung mahihirap, is rice dependent for their foodstuff talaga pong umaasa po sa kanin ang mahihirap hindi na po yan nagme -merinda. basta makakain busog kahit hindi kahit balang ulam yan basta masarap yung bigas so malaking tulong po ito katulad din po yan sa imported pork na babawasan ang uh, kuta para makapasok. So, mas murang karni galing sa abroad. Kasi yung domestic source, napakamahal, inaabot ng 400. Ngayon, ang argumento din po ng mga agresors, mamamatay ang industriya. Lalo na nagkaroon ng uh, itong ESF. Uh, ang problema po talaga sa atin uh, which need to be addressed to also itong mga cartel system, itong mga negosyante, bibilhin nila ang, ng mura ang supply from the source tapos ibibinta nila ng mataas sa merkado. So, ga kaya kailangan yung mga import gate. Although yung maniobra sa, sa yung sindikato sa karne, hindi hindi ganun kahigpit sa bigas. Bakit? Kasi uh, mismo yung mga may babuyan, minsan sila na rin ang nagdadala sa merkado. Hindi katulad ng bigas, na talagang the farmers cannot do it kasi kailangan pang dumaan sa rice mill ang palay. So, ang farmers, lalo na baon sa utang, nakasanla na yung ani, kinukuha na agad sa kanila yung ani o napipilitin silang itulak na agad ang ani sa presyo na gusto ng kartel. Pare-pareho yan. Kapag namimili ng palay ang mga sentro na pinagdadalahan yan, basta sinasabi nila, ito lang ang presyo. Bibili namin yan wala namang magagawa ang farmers kasi wala naman silang rice mill at hindi naman nila kayang sila ang magpagiling wala na rin silang pera so sa bigas masyado na i-impose yung ganong system kaya nga po uh, mayroon tayong NFA National Food Authority ano po ba ang operation niyan ano ang purpose? To compete with this uh, cartel. Ang ginagawa ng NFA, kung ang, ang offer ng cartel, for instance, is 150 per kilo ang palay. Yun, kahit saan, yun lang ang priso nila. Ang gagawin ng NFA, bibili ng 2 pesos the same class. So, doon itutulak sa NFA dahil mas mahal kikita ang farmers compared to kung doon nila ibibinta sa cartel. Pag na ng NFA ang bigas, ang palay, bibigasin yan. Ibibinta ng mura sa merkado. Bakit? sapagkat hindi naman nagdenegos yung NFA. This is a government subsidy in terms of lower in terms of rice availability at much lower price compared to that of the cartel, of the commercial rice na ibinibinta e nitong mga negosyo ng bigas. So dahil kulang ang supply o para ma-supplement -ma kung anong rice supply meron ang NFA So kailangan pa rin, kailangan po natin pa rin. Kailangan pa rin natin ang imported rice. At para masigurado na itong itong uh, imported rice ay halu sa presyo ng NHC. Babaan mo ang uh, ang taripa. Nang sa ganon hindi ito magiging mahal kaya kay kiko pangilinan Mr. Senators mali mali ang framing ng inyong argumento siguro kulang ka sa research tungkol sa katotohanan sa kalakaran ng palay yang yang uh, dito sa Pilipinas yung um, planting rice kung pupunta po kayo sa mga probinsya na nagtatanim na malawak ang taniman ng mga palay at mag-interview kayo, malalaman nyo yan. We know it because once upon a time, we are involved with that industry. nagorganisa organisa po tayo ng mga farmers cooperative ...dyan sa siya with the attempt of liberating the farmers from uh, the bondage of poverty pero doon po natin nakita yung sindikato at napakasakit isipin na mismo yung government employees involved with the industry through the land bank as the financing institution ay nagagamit po yan ng mga kartil. Isa po yan sa nagpapahirap. Nakakalungkot po. It was our personal experience at the time. So, and uh, we believe it could hardly be changed system na po yan. Paano ba ang system dyan? Uh, ang land bank magpapalon sa mga farmers. Nang halimbawa, mayroon po silang allocated per hectare. Yung ipinautang po ng land bank, hindi po binibigay ang pera kasi baka nga gastusin. So, darating na lang po doon sa farmers. Seeds. Uh, seeds. Fertilizers. At saka yung land preparation. Sino po nagpro-provide noon? Kasama na sa sa syndicate yun. At Chinese na rin ang nagpro-provide. So, they are dictating the price kung magkano. Ang pera na loan ng farmers will be directly paid to the to the uh, people involved. Halimbawa, yung, yung may-ari ng plowing machines, yung paramol, yung supplier ng seeds, yung supplier ng fertilizers. Magkano ang presyo? Well, sila nagdidikta. Nakasangla ang palay. Pagdating ng anihan, may darating na buyer. Pero, ito na yung mga kartel. Sila nagsasabi kung anong presyo ng palay ang Dan So, halos libi lang kung ng utang ng farmers, yun din lang ang bili ng palay. So, walang napupunta sa farmers sapagkat ipinambayad lang sa loan nila sa land bank. Ang kumita dyan yung land bank, kasi may interest doon sa loan, kasama yon babayaran. Doon sa mga fertilizers, eh, di yung mga personal lang lang bang ang may commission doon. In so as the farmer is concerned, ay talagang walang natitira sa kanila. Kaya forever, mahirap ang farmers. Survival lang. Iikot lang ang buhay nila sa ganon. Ang sabi nga ni Machiavelli, digging their own graves every day. Yan po ang sistema. Kaya itong sinasabi ni Keiko, maganda lang pakinggan, pero sa tunay na buhay po, hindi siya, kumbaga, it is a contradiction of what is the actual life of the farmers, they are supposed to help. Inuulit po natin sa inyong kaalaman, hindi po totoo na magsasaka ang nakikinabang sa mataas na presyo ng bigas galing sa ating mga magsasaka. Ginagamit lang ang mga magsasaka. Pero ang tunay na nakikinabang dyan ay yung kartil. Yung nagmamanipulate ng sistema. Anong katunayan as a pro? Meron na bang simpleng magsasaka ng palay na yumaman sa napakahabang panahon. Kung ano sila noon, siya pa rin ngayon. There is no development substantially. Pero yung mga negosyante, yumaman. Supplier ng fertilizer, suppliers ng insecticide, supplier ng masin para mag-araro, at saka, yung supplier ng bigas sa palengke, yung mga tindera, not even this, uh, uh, itong mga rice sealer sa palengke, limited din ang tubo niyan. Kaya minsan, dinadaya na lang nila ang timbang. Nakapagtanong-tanong tayo diyan. Sabi nila, swerte na po kung tumubo ng Dalawang ang piso, tatong daang piso sa bawat sako. Kung hindi ka marunong magsalok niyan, baka lugi ka pa. So, ang nakikinabang po talaga ay ang mga kartel. Matagal na ito. At ito ang dapat na ma-address yung mga sinasabi po diyan kaya the, the yung the, the immediate relief sa ganitong sistema ay imported rice imported rice madaling ang sinasabi lang ni Kiko Pangilinan yung mga importer yan lang ang makikinabang dito hindi po totoo yan ang tunay na makikinabang dito yung end user ng bigas yung bumibili at kumakain ng bigas. Bakit nakikinabang mura? Pangalawa, mas madaling makontrol yung sindikato na sinasabi ni Keiko na mga importer. Napakadali. Wala sa kalingkingan niyan dito sa domestic, uh, sa cartel ng ating domestic uh, rice. So, para mabuwag yung, dumis, yung cartel na yan sa domestic ra rice natin. let allow this uh, this uh, imported rice. At habang bumabaha po ito sa merkado, ilansagin na yan. Pag-isipan kung paano malansag itong cartel. Total naman, wala naman pakinabang ang mga magsasaka dyan. For the while po, Maraming salamat. Magandang gabi. At bilang uh, suporta po sa ating channel, ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Nanyayahan po natin na isubscribe ang ating YouTube channel. Muli, marami pong salamat at magandang gabi.